Hello mga loves, dito na tayo. May puntahan tayo na birthday. Ayan o, sobrang init. Ayan. Pasok tayo dito. Ano ito, isang beach ito. Dito lang sa Iloilo. I-tour ko kayo mamaya, no? Saan ba ito? Hindi ko kabisado ito eh. Ano? Dito tayo dadaan. Parang ibang resort doon, Sunset. Hello, hello. I think nag-umpisa na yung program. Nandito na tayo. Ayan. Okay, next is the Mexican restaurant Pareño, and of course, the Tamaya. And behind the Tamaya, si Camel, si Camel. Ayan na tayo. Patayin muna natin kasi ano, pupunta tayo doon. Ako yung number 1 fans na eh. Di, okay lang madara iba. Oo. Tanan. I loves brother ko. Ayan. Hi, anay, hi. Hi. Hello. Ako tsara. Kainan na. Kulang may disposable dyan pa. Kutsara. Rob! May bayad kami. Bayad. 100, tatlo ka putos. Oo. Bayad ako pala na ako kada kumaan na. Totoo. Pwerte ka gamay ka ng sulod daw. Dali mang na. Yan yun eh, jigs. Pwerte ka gamay ka ng sulod, gali. Oo, bladay, oo. Abe? Oo. Ay, ate matambok na. Totoo. Kasi lang ako post mo dyan ko. Buhay pa ba to? Ano dyan daw? 70 years old ma dyan, noy? Daw hayat siya. Ano gamit dyan? Ilang? Ilan pala tao kada kumaan na? Noy, ano dyan, noy? Daw hayat madaya nga Pokemon. Talaba? Noy, wakal talaba? Di, abi ning maano? Camera na na ikumpara sa talaba. Di ba pala paano sa ano? Ikaw na lang dyan, Inday, maghampal. Pasyal ka sa tabing dagat. Ayan. Kasama ko yung best friend ko at saka Mika ko at saka kakasin ko. Ay, sa labas. Oo, mga ano to, mga sweet 16s. Oo, sa liit lang ito. Yung tanga mo mato kasama.
Sunset Beach Resort. O, sige na tayo. Masarap. Ikaw naman tutupi. Shades natin. Ano na yung pinapumot mo sa pod? Kapag kita ka pa shades, ay gala ko shades. Ay, mainit talaga. Akalo ko ito kayo na nga. Hindi na. Nabili mo tanan ng mga kalo. Wala ito dahil how. Ay, dito kita extra karagay. Di ba naman kita nakaret? Di ba? Sige lang, total ako mag-ahead ka dahil tara na extra. Tatlo para may masukli. Hindi ko na lang pagsuok dahil buta ko na sa ulo ko O, yan. O, hi guys. Hello. Sabi ang hangin. Hi guys, tsaka sa Sunset Beach Resort sa Bukal. Yan. Mahangin sa labas Mahangin sa labas. Sa mga isang friend ko at aking pastor. Nahiklaw ako sa Manila. Kaya yan, panaw-panaw lang kami sa Manila. Fresh. Ayan guys, ikot kayo dahil. Ayan. Mahangin sa labas. Talagang mahangin. Nakaka-fresh. Hindi ka ito makita. Sa paano ako malapit sa kapila. Pero dahil patindugan naman ay may patindugan naman. Diin. Punta kami sa swimming pool. Sa swimming pool. Yan, magsiswimming kami. Ay, pero hindi kami nakabet. Ayan. Pakita namin yung swimming pool. Punta ka doon kasi ko. Ay, ayan ang swimming pool. Lakad ka doon. Ako mag-ano yan. Tapos, ikaw naman sunod. Lakad ka na doon. Go. Sabihin mo sa akin kung stop na. Malalim na side dito. Yung doon, hindi malalim. Siguro mga pinakit yan. Yan mga loves, may ano dito. May another, ano to dahil? May another cottage. Ayan. Sa gitna siya. Tapos ito yung paligid, mga kahoy, may mga small cottages doon.
Doon, yan no? din, nakakas- Ayan. Sa babaw din. Diin. Yan din. Oo. Tapos yan, oh, mataas na. May ano siya, akyat-akyat ka. Tapos makita mo yung overlooking yung dagat. Maganda. Ayan. Sunset mamaya siguro, no? Tapos, banda dyan yung swimming pool kung saan kami nang galing. Dyan. Sa taas. Ayan siya. Gaano may nag-cleaning sandagali. May maintenance. So, ayan na kami. Ayan. Yan, mga masang sisil na Ayan. kasi napawisan ka. Oo. Oo, dyan kami. Ilang araw na kaming bilad sa init. Ayan. See? Ayan. Pa-chill-chill lang na parang walang utang. So, punta naman tayo sa Sunset Lounge. Ayan. Mag-aabang tayo ng sunset kung makaabang ng sunset. Ayan. Kung maabutan ka namin sa Oo, kung maabutan namin yung sunset. Din? Din? Nandito na kami. Wala pang sunset kasi so mag-aantay ko kami ng sunset. Let's go ang Nakakawala ng stress. Yan ang view natin. Wow, ang ganda!